Hi mga ading ko! Welcome ulit sa bagong video ni Manang Biday! At yun na nga, nag-announce na ang Sony na magkakaroon na ng bagong PS5. Siyempre, yung mga gamers natin dyan, nangangati na ang mga daliri para makuha ang bagong version ng PlayStation console. Kaya lang, naloka ako sa itsura. Sure ako nakita nyo naman na. So, ang video natin ngayon ay magre-review tayo ng mga memes on PS5. But before that, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa channel ni Manang Biday, mag-subscribe ka na. Click mo na yung like, subscribe, at notification para updated ka pag may mga bagong video. Ang pretty Manang Biday na to. I have a Wii. I have a router. PlayStation 5. The only Wi-Fi router you need. I know. Marami na naman ang mabubudol dito. Magsabi, Ma, kailangan natin ng bagong router. Tapos ay mapakita ang picture, yung PS5. Mga budol. Babe, I pre-ordered the PS5. Crying. Naiyak na sa sobrang tuwa. Sana all. Kuya, sana all. May girlfriend na galante. Naglalaway na yung iba dyan. Maghanap ka muna kasi ng girlfriend. Single. Just lang, please. Mom, can we get a new PS5? Mom, we got a PS5 at home. Akala nyo kayo lang ang mambubudol. Excuse me, saan ba kayo nagmana? Dito sa nanay nyo, budolera number 1. Pagtiisan niyo. Talino. Wala akong masabi. Palakpakan nyo nga to. Palakpakan nyo. Gusto mo ng PS5? Ito, PS2 plus PS3 equals PS5. At least magaling mag-math. Got that early release PS5. Walang makakapagsabing improvise yung PS5 mo, Chong. Galing ng pagkakagawa. Thumbs up. Aside sa sobrang sleek ng pagkakadesign ng bagong PS5, hindi mo lang siya pwedeng paglaruan ng games. Pwede mo rin siyang gawing headrest. Pwede rin polo. Pwede rin barko. Building o Avengers. Yan ang bagong building ng Avengers. Pwede rin. Pwede rin sa ibon. Ang sosyal ng ibon. Sige mga ading ko, yan lang yung nahanap kong memes for PS5 for now. Pag may mga gusto pa kayong mga memes na gusto nyong ipa-review sa akin, mag-drop lang kayo ng comment below at yan ang susunod natin. Okay, don't forget to like, share, and subscribe to Manang Biday channel para everyday tayong